Welcome to Osaka, also known as the Kitchen of Japan. At dahil dyan, magpo-food crawl tayo pero hindi doon sa mga pinupuntahan ng mga turista. Kakain tayo where the locals eat. Tinatawag na Tenka no Daidakoro o the Kitchen of the Ram ang Osaka noong Edo period dahil ito ang naging sentro ng kalakalan ng bigas at pagkain sa buong Japan. Dito dumadaan halos lahat ng pagkain mula dagat hanggang pamilihan. Fast forward to today at buhay pa rin yung spirit na yon. Makikita mo sa bawat street stall, ramen shop at izakaya yung passion ng mga taga-Osaka na kumain, magluto at magpasaya. Kaya nga may kasabihan dito, Kuidore. Ibig sabihin, eat till you drop. Osaka food crawl, let's go! Thank you. Bye. Welcome to Japan. Hello. Tataas lang tayo. Oy! Japan! Ito na, amoy Japan! Grabe, biglang lamig ah. Yan ang hinahanap mong ginaw. Nakita mong hinahanap mo. Grabe ang lamig. Nasabihan naman kami na malamig. Eh hindi ko inaakala na karne nga kaginaw. Yan na rin ang aming sasakyan. First order of business ay magdi-dinner daw. Ella. Nice to meet you. Nice to meet you. Aisha. Jzar, nice to meet Oh, you. nice to meet Hello, you. hello. Aisha, nice to meet you. Nice to meet you. Tita, asan ako na? Okay. Oh! Ladies and gentlemen, please make sure your seatbelt is securely fastened. Yun, kakain na kami. Tumatawid Dito tayo. ay magra-ramen. Very fitting na first meal namin sa Japan ay ramen. Check-in pala muna bago mag-ramen. Ganda, kakapaiyak eh. Grabe yung dati lang na pinapangarap ko na Japan. Narin na tayo. Check-in na kami. Dito kami sa Hotel Nikko, Osaka. Ganda rin pala ng hotel natin. Alam ko nasa Japan tayo, ba't K-pop ang pormahan mo? Ikaw? Captain Ni. Hindi Captain Ri. Captain Ni. Yan, din kami sa 2414. Tingnan natin anong itsura ng ay, madilim, hindi makikita ang itsura. Yun. Wow. Yan. So maliit lang yung room pero kompleto naman. Malaki yung kama. Kahit maliit yung room, hindi na-sacrifice yung laki ng kama. Tapos yan, may TV. Meron dining maliit na couch, table. Tapos may pangkape, may pangtsaa. May fridge na maliit. May baso para sa tubig. Tapos CR. Uy! Surprisingly, may bathtub kahit maliit lang yung room. Merong bathtub. Uy! Japanese toilet. Mabibinyagan natin mamaya. Ayan. Tapos may full length mirror. Here's my fit. Tapos yan, may sabitan. Pahinga lang kami daw din ng 15 minutes. Tapos kita-kita kami sa lobby. And then, food trip na tayo. Alam nyo, kakarating lang namin dito. Wala pa kaming ginagawa bukod sa mag-check-in.
Pero nagigets ko na yung sinasabi ng mga tao na naa-addict sa Japan, na pag nasubukan mo daw talaga yung Japan, babalik-balikan mo. Lalo na pag kami nakakain. Ano yung isang nilook forward ko sa Japan na talagang very walkable daw. So ngayon, naglalakad lang kami from the hotel sa aming kakainan. Grabe, ari na. Ang colorful Japan. Grabe, parang daming tao na nakikita ko ngayon. O meron doon. Rin na pala yung Dotonbori. Di hahanapin natin din si Glicoman. Yun, si Glicoman. Napapanood ko lang rin sa mga video at nakikita sa mga pictures. Yan, the iconic Glicoman. Yan, for our first meal din sa Japan. Din kami sa Brave. Arigang pangalan niyan. Ari pala ang pangalan ng restaurant, Zundoya. Brave yung pangalan ng hotel. So yung Zundoya, located sa Brave Hotel. Yeah, so din pala ay dipindot. Mga babanuang taga-Tambo din eh. Sige, dalawa kami niyan. Dalawa. Maliit lang. Malaki sa'yo. Judgmental si ate. Sige. Oh, magpapanggap pa kasi na maliit eh. Malaki nga naman sadya. Yan, pasok na tayo. Yan. Yan. Tinatanda ko yung mga ginagawa ni Sacho-san. Gagayahin natin. So nilagyan niya ng garlic. Hindi natin mamaya. Ako'y napapaibig sa mga kasama ko. Ay, sarap na sarap eh. Sarap daw. Nagulat siya kasi maliit yung order niya. Akala niya rin sa akin. Akala niya rin malaki. Ari pala ang normal. Ari na, tuwa ng isang arit. May Diyosa. Wait, kampay. Ari na, my first taste of authentic ramen right here in Japan. Pag narinig mo ang salitang Japan, aminado ka, unang pumapasok sa isip, ramen. Ang ramen ay Japanese noodle soup na gawa sa wheat noodles na niluluto sa malasa na sabaw. Tapos babanatan pa ng toppings like chashu, egg, seaweed at veggies. Legit na pampainit at pampabusog ng tiyan. Fun fact, dito sa Osaka area, unang naimbento ang instant ramen ni Momofuku Ando noong late 1950s. Kaya legit na ramen capital vibes ang Osaka. Kaya habang malamig ang hangin sa Osaka streets, ang sarap maglakad-lakad tapos hanap ka lang ng ramen shop. Isang higop ng sabaw, isang slurp ng noodles, instant happiness. Been dreaming of this day for so long and finally, narinig na. Timusan ko muna yung sabaw. So makikita niyo yung sabaw. Yan. Pork-based. Tapos kita niyo medyo may lapot ng konti. Ang bango. Totoo lang. Tikman muna natin yung sabaw. Oh, that is so rich. Grabe. Ibang-iba yung lasa niya talaga. Yung lasang-lasa mo yung pork, yung pagka-pork niya. Hindi lang yung lasa ng buto-buto eh. Yung lasa ng chashu, yung lasa ng taba, yung pagka-rich ng taba. Humalo dito. Yan. Samahan na natin ng noodles. Yan. Tapos thin noodles. Merong toge yata to. Yan. At ang dami ng serving ah. Hindi sila nagjo-joke nung sinabi nila na large ito. Noodles muna. First bite. Thank you, Lord. Grabe. Ang ganda ng pagkakaluto ng noodles. Manipis siya, thin noodles, pero ang firm ng noodles. Tapos ito yung chashu pork. Yung chashu pork, malambot, fatty, tapos may konting sweetness, almost like ham flavor. Tapos pagsasamahin mo, noodles, chashu pork. Tapos yung broth. And even yung yung tamago. Ganda ng pagkakaluto. That is one jiggly egg. My first meal sa Japan. My first taste of authentic ramen right here in Japan. And it didn't disappoint. Tapos syempre, nasa Japan ka, nasa Pilipinas. Kapartner ng ramen. Diyosa.
crispy, and juicy. And karaage, crispy, mukhang juicy, mayo, tapos parang salt. Crispy and juicy. Actually, kahit ito lang yung kainin ko the whole trip okay na Pero syempre, 12 days tayo dito. Marami pa tayong kakainin dito. Can't wait na maipakita sa inyo. Yan, si Aisha takam na. Kaya ako'y garni na lang shoot. Yan ang mapapanood nyo sa Japan series na to. Hindi ito yung promise talaga. Hindi ito yung usual na Japan vlogs na napapanood nyo. Papakita ko sa inyo a different side of Japan na hindi nyo pa nakikita. Very underrated. Kaya yung mga may hiling mag-Japan dyan, for sure, marami sa inyo hindi pa nakakapunta sa mga pupuntahan namin. And yung mga first-timers, you may want to consider yung mga pupuntahan namin. Kaya make sure nakasubscribe kayo and click on the notification bell. Marami tayong ilalabas sa Japan trip na to. Grabe, kahit yung karaage nila. Sabi nga ni Aisha, best karaage she'd tried. And I agree. Hindi ka mukhang may 21 years old. May 28 ako. May 28 pa ako. Tapos, itong ramen. Siyempre, nandiyan na yung sobrang excited ko, yung sobrang nilook forward ko. So yung finally nasubuhan ko siya, yung nakakapaiyak. Okay na so pero nakakapaiyak sa sarap. Pero, pinapakita niya na kahit sobrang taas na expectation ko, ay na-meet niya, na-exceed pa niya. And first stop pa lang natin to Kahit first stop na to kung halimbawa uwi na kami bukas, nakain ko na to, okay na Pero, fortunately for us, first of many pa lang to. Kaya kita-kita tayo sa sunod na food trip. Yan na rin daw yung Don Quixote ng Osaka. Grabe, magsha-shopping na yata ang aking mga kasama ngayon. Ako naman basta kumain ayos na. Pero titingnan din sa loob, baka may maibigan. Naroon daw yung Glicoman, tapos ito yung parang pinaka-river. Yun yung maraming tao kanina doon Dami rin tumatambay dito. Para yung siguro kung sa atin sa Pilipinas, yung Esplanade. Para daw ang sikat na takoyaki din Dami nga naman nabilaw, bibilin doon, tapos din kakainin. Nag-iisip ako kung ako'y makikipila doon. Pero meron naman daw ibang masarap na takoyaki dito. Yan, din sa Don Quixote, dahil mo pwedeng bilhin. Para daw hanggang taas. So hindi ngayong gabi, pero babalik kami dito para mamili na mga pasalubong. Palalahanan ko lang kayo, first night pa lang natin. First night! Wala nang pera! First night pa lang. Ano yan? So ngayon, babalik na kami ng hotel. Tapos bukas, meron kaming early breakfast. Masarap din daw yun. Tapos lunch, okonomiyaki ang kakainin namin. May nire-recommend pistachio-san. Tapos pagkatapos nun, magtutour naman kami. Good night from Japan. Kita-kita tayo bukas. Ohio. So to, Japanese na breakfast buffet. Ngayon ako makakatry ng purely Japanese na buffet spread. Ayan. Hindi lang maalam ang tagali pa kung paano din. Meron daw dito mga fish. Yan, pwede mong i-grill. Yan, mga may mackerel. Ayun, galing Uy, bangis. Nakakita ng buffet na gayaan. Bagong huli ko lang yung salmon. Bagong huli ka. Napalag-palag pa. May salmon dito. Sabi nga ni Ray, parang nagsasamgyup lang. Ano naman yung mackerel. So bukod doon sa salmon, may mackerel din. Tapos, chicken balls na soup. Ito ay steamed rice. Tapos yan, may mga side dishes din.
So, ang gagawin daw dito, kukuha dito ng tray, ng plato, tapos ikaw nang bahala. Tapos may mga soba noodles din dito. And, okonomiyaki. Yan, Ohio from Osaka, Japan. Itong breakfast natin. Ang tawag nila dito ay Japanese Benkei breakfast. So, buffet ito. Grabe, napaka-healthy naman ng buffet na to. Yan, so may tayo, may mga grilled fish tayo. Okonomiyaki, ito egg prepared by the chef. Ito, not sure kung ano to. Kikoman, may kikoman. Yan, tapos ito yung organic natto. Tuturuan daw ako ni Rocky kung paano kumain yan. Mamaya first time kung makakatikim yan. Dito muna tayo sa grilled salmon. Yan, first bite. Thank you, Lord. So fresh. Tapos okonomiyaki. Yung okonomiyaki, kung i-describe ko siya, parang omelette na medyo may takoyaki na lasa. Yun. Tapos mackerel. Siyempre, when in Japan, mackerel. Hindi na tayo magkakanin. Medyo puyat kami. Kasi nakauwi kami parang mga 1 a.m. na. Tapos nakatulog kami ay past 2 a.m. na. Tapos gumising kami mga 6. Okay naman tulog pero sobrang pagod pero sobrang worth it. So agenda for today, mamaya may mga pupunta kami ng mga tourist attractions din sa Osaka. First time ko makakatikim ng kikoman na ilalagay sa egg. This egg is beautifully cooked. Yan. Check out. Wow. Nice. Makikita mo talaga yung galing ng isang chef sa galing niya ng pagluluto ng itlog That is silky smooth. So, mamaya try ko to. Tapos, sabi ko nga, may pupunta kami mga tourist attractions. Tapos, meron kami kakainan na lunch. Kita-kita tayo mamaya. Yan, tinuturuan tayo ni Rocky kung paano kumain yan. Tikman mo yung Asian. Maganda sa umaga to. Yan, sobrang sticky yan. Gabi. May usually nahalo yun sa ano. Yan, organic natto. Ito, ano to nakikita ko na to So, aalisin mo lang itong mga ano. Tapos ito mo kung gaano ka-sticky yan. So, ito, kaya medyo sa iba ay but that webbing. Yun grabe. Parang parang cotton candy Tapos, ilalagay mo itong mga kasama niya. Yan. Yan. Tapos, ito. Yan. Tapos, hahaluin mo daw. Grabe. Consistency, parang basta malapot siya. Yan. Try natin. Parang siyang beans ba to? Parang gano'n siya, beans na. Tapos kumakapit talaga ako. Parang sasalita ka, ramdam mo na may mga web na nandito. Lasa niya, maumami na ang yung texture na talaga yung una mo malalasahan yun. Ini-slurp na ni Rocky. Mas pwede rin to sa kanin, pero pwede rin daw sa sa nori. Ilalagay mo sa nori. Ilalagay mo sa nori. Mas nag-work siya pag may nori. Kasi medyo crispy na nori. Medyo kina-counter niya yung lagkit na rin. Lagkit. Pero interesting taste. Interesting umami taste. Yun naman tayo pag pag pupunta ka sa bayan, tatry ka ng mga first time mo masusubukan. And kahit hindi mo ma-experience yung lasa, medyo addicting nga. Na fiber siguro to, no? Ginagamit siya lang. Kita-kita tayo sa mga tourist attractions mamaya, saka lunch. Kain tayo.
lang, dapat sa Osaka Castle kami pupunta. Kaso, nakaulan naman din sa Osaka. So, nandito kami. Mag-shopping uli kami. At siguro, magtitingin ako kung makakabili ng sapatos. Gusto ko makabili ng New Balance. Mura daw dito. At pagkatapos ito, may pupuntahan kami. Kainan yata yung pupuntahan namin. Ari din yung dinaanan namin kagabi eh. Dito kami dumaan ngayon kasi ito yung covered. Para hindi kami maulanan. Doon daw, sa kabilang yung puro kainan. Tapos, din yung puro shopping. Yan. Kikita-kita daw kami 11:30 sa hotel. 11:30. Parang Arena 2-1 nung sinabi na shopping na lang instead of sa Akase. Grabe haba ng pila nito, Horay. Sikat daw yung dumplings dyan. Yan, narinig naman tayo sa Kurumon. I know, sabi ko na we're gonna go to where the local seat, yung hindi mga famous. Pero ito daw, sabi ni Rocky, kailangan ko daw masubukan. Kaya medyo i-break natin yung rule natin. Pero legit pa rin naman, hindi siya pang turista lang. Dito rin daw kumakain ng mga locals. So, total pala may kakain na kami mamaya. Ayoko mag-sushi kasi medyo mabigat. Kaya din kami sa sashimi para talagang isda laang. Are mga mix na to. Yan. Pa-puffer fish din daw kami. So, ang sistema dito ay kukuha ka dito. Tapos, yan. Dito mo babayaran. So, pwede kang mag-order din. Magdagdag ng rice sa ng soup. Are nga pala yung pwesto niyan. Laki ng pwesto nila dito. Yan bro, nasan tayo ngayon? Andito tayo sa Kurumon, dito tayo sa Sanpei. Ito yung isa sa mga sikat dito na seafood destination. So, very known siya sa mga locals and sa mga tourists. So, kaya ko kayo dinala dito para mapatikman ko sa inyo itong mga otoro. Otoro. Meaning yung tuna, yung cut yun. Oo. One of the best cut ng tuna. Pinakamahal yata yun eh. Yeah, Oo. pero syempre, kailangan natin matikman. So, Oo. yan. Tapos yung Kurumon, ano yung sinabi mo kanina na type ng market yon? Ano siyang Tsukiji? Tsukiji. Ano no? Palengke. Palengke. Oo, sa Okay, atin. oo. Pero syempre dito parang High-end pala. high-end palengke Oo. na aircon, ganyan. Oo. So, bagsakan talaga siya ng mga seafood dito sa main area ng Namba. Tapos legit eh, ang dami ring locals sa kumakain eh. Ang Tapos dami, syempre ang may dami. mga tourist din. Dami. Yan. Kaya usually ito talaga yung Oo. spot na pinupuntahan. Grabe no. Fresh kulay na kulay pa. Kaya buksan na natin. Oo. Jay, oh. Oh, ayun siya. Oh, Ray, kuhanin Siyempre, tayo. kasama din natin, Ray and Ella. Kasi hindi ko kaya. Pagka masyadong pwede mo lagyan ng lemon. Lemon, Yung mint oo. naman, pampatay ng Oo. So ano to? Salmon, tuna, ano to? Mackerel ba? iba to. Ano Parang nakalimutan ko na to eh. Pero isda rin yan na prime cut Oo. din. Tapos to scallops. scallops, saka Octopus. Uy, Yan, mga octopus. nice. Pagka medyo nalalansahan sa palate, Ah. pwede mong gamitin yung Oo. lemon. Tapos yung mint naman, para i-refresh ulit yung Oo. para pag kinain mo yung tuna, hindi halo sa lasa ng Oh, tapos ito, ano to? Yan. puffer fish. Puffer fish. Wow! Eh, no? Grabe, napapanood ko lang yan. Yan daw yung pwedeng umano sa atin eh. Pag mali yung ano niya, no, preparation, Patay pag tayo, hindi, pres. ano, Oh. deads tayo. Back to Philippines. Para hindi basta-basta yung mga chef na pwedeng gumawa yan eh. No? Oo, Kailangan talaga kailangan may trained. lisensya. Ito naman daw, prepared ng trained chef talaga. Oo. Share ko na lang. Yun, no? Hindi ko kaya. Merong part na parang nilalagay. Wala to sa bingo card ko ngayong Osaka trip na magpa-puffer fish ako. Pero dahil nandito na tayo at meron ito, susubukan natin. Nga wala man na sausawan. First bite. Thank you, Lord. Hopefully, wag last bite. Ano siya, no? May lutong. Malutong eh. Ito. Ibang-iba yung texture niya. Ang inaasahan ko sa kanyang texture, yung parang parang tuna na suabe. Ito may lutong, may kunat, fresh yung lasa. Wala siyang lasang lansa. Actually, kung di mo sasabihin ng puffer fish, parang sasabihin mo lang, wow, kakaibang kakaibang sashimi to. Tapos wala naman ako nararamdaman, sikat naman tong lugar na to for sure. Magaling ang chef nila na nag-prepare nito. At least, na-check ko na sa bucket list ko ang tumikim, ang tumimos ng puffer fish. Ito naman, grabe. Tingnan nyo naman kung gaano kapati yan, no? Grabe. Ito mga ganitong quality ng sashimi, parang ayaw mong ibabara ng ng sauce, konti lang. Yan. Ito na. Banat.
Grabe yun. Yung texture niya buttery. Tapos towards the end, parang may burst ng sweetness. Grabe yun. One of a kind. Tayo naman, nakakain na tayo ng mga high quality na tuna sashimi. Ito, ibang level to. Panalo to. Yan, try din natin tong salmon. Walang ngipin dapat. Kahit, ba't yung mga sashimi nila, towards the end, may burst of sweetness. Grabe. Sarap. Tapos to, may scallop din. To, I'm assuming lahat naman yan, ganun din. Fresh, sweet, almost sweet. Ganda ng texture. Ito, masarap daw itong grilled scallops. Sabi na Ray sa kanila. Grabe. Itong hirap pag nakakain ka na ng ganito eh. Maano ka na, dahil na-spoil ka na, hahanap-hanapin mo. Kaya pala yung mga pumupunta ng Japan, pag nakakain ng pagkain dito, talagang binabalik pag ito. Alam mo na, try mo na lahat ng klase ng sashimi, pero ito talaga fresh dito, talagang bagsakan. Wow. Buti lang binray ko yung rule ko na hindi ako pupunta sa mga talagang turista lang na napunta. Ito, worth the stop din sa Osaka. Kaya in the future, pag hihingi ka ng pabor sa akin, ito lang i-mention mo, tanda mo nung dinala kita sa Moromon. Matik, yung pabor na hihingin mo. Walang problema. Naalala mo ba? Oo, yung Moromon. Ay, sige. Habang buhay na pagkakalato. Ano ganyan? Wala na, kinain mo. Yan, may pa-magic show dito. Yung dalawa daw na magpo-perform ng magicians ay famous dito sa Osaka. Kasi talaga daw pumipirma ng mga autograph. Kaya we're very lucky na mapapanood natin ang live. One more. 1, 2, 3. Uy! Galing, galing. 1, 2, 3. Oh! Please, if I fail, please call an ambulance right away. 失敗した時には救急車を呼んでください。サンキューされています。じゃあビッグアプローズ拍手をお願いします。ではまず今から。Gagalaw pala ako. Okay. 3, 2, 1. はい。Okay. Narin naman tayo sa Daiichibo, Okonomiyaki at Teppanyaki. Panalo daw food trip din sabi ni Sacho-san. Okonomiyaki daw nalulutuin sa harap mo. If Osaka is the kitchen of Japan, then Okonomiyaki is one of its proudest creations. Galing sa salitang okonomi, na ibig sabihin ay as you like it, at yaki meaning grilled. Ang Okonomiyaki ay isang savory Japanese pancake, puno ng shredded cabbage, flour, eggs, pork at seafood. Nagsimula to nung panahon ng World War II, nung kapos sa kanin at karne ang mga tao. Kaya gumawa sila ng paraan gamit lang ang simpleng ingredients. Doon ipinanganak ang Okonomiyaki, a comfort food made from creativity and survival. Pero sa Osaka, ibang level. Sa bawat kanto maririnig mo ang tunog ng spatula sa mainit na tepan. At maaamoy mo yung sizzling batter habang pinapahiran ng sweet salty sauce at mayo swirl.
Yan, kaya ako hindi sumagad doon sa sashimi. Di daw kami kakain, okonomiyaki at teppanyaki. At yan, live na niluluto sa harap mo. Tama-tama, layo na nilakad namin papunta din eh. Nahog-hog na ang kinain. Food trip na ulit. Kala mo nagtotorta lang ngayon, pero nanalo yan. Nakatikim na naman ako ng okonomiyaki sa Pinas, pero ay, mukhang ibang-iba din. Kala mo nagigisado lang. So yan, may dalawang variants ng okonomiyaki. Are ay seafood, tapos are ay ebi, ay shrimp. Parehong mukhang solid. Tapos may yakisoba rin daw tayo mamaya. Grabe pag hiwa, lumabas yung ano, yung amoy ng itlog. Yan. Ari pala yung seafood. Ito may ano. So bukod sa ebi, yun, may octopus. Subukan natin pareho. Try natin tong ano, yung walang seafood. Yan, okonomiyaki na niluto mismo sa harap mo. First bite. Thank you, Lord. So good. Alam niyo yung sarap niya. Yung una mong iisipin, parang sarap na rin sa kanin. Pero pag ini-enjoy mo lalo, nalalasahan mo na yung sarap niya, napaisip ka naman na parang mas masarap na siya lang talaga. Yung in its purest form, doon mo i-enjoy. Medyo crispy yung labas, yung loob very moist. Tapos try natin yung seafood. Sarap din yung pagkakaluto ng octopus eh. Sabi ko kanina, malayo yung nilakad namin kasi yung bus namin doon nag-park sa parking ng ano, ng Osaka Castle. Actually, dahil pupunta rin kami doon kaso ang lakas ng ulan kaya di mo nakapunta. Pero, eto naman ang plan B. Plan B, panalo din. Daming textures, daming flavors. Nung umorder ako ng ano, okonomiyaki sa Pilipinas, sumisis, hindi yan kumain, hindi niya trip. Pero dito kita nyo naman, kain-kain din. Mas gusto ko tong ano, yung may seafood. Mas panalo. Rumaround to na yung mga katabi ko. Pati ako din. Rumaround to na. Again, in case you miss it, first vlog pa lang natin to sa ating Japan series. At solid start sa Kitchen of Japan agad. Pero for sure, bali-balita na ang sarap din ng pagkain sa ibang rehiyon din sa Japan. At ang pupuntahan natin na sunod, probably an underrated region. Malamang hindi mo alam, pero panalo din daw. Kultura, pagkain, mga tao. Kailangan mapanood nyo rin yun. Kaya make sure nakasubscribe kayo ngayon din. Subscribe na. At click on the notification bell para makita nyo yun pag na-upload na yun. Pero kayo ba? Anong paborito yung food trip dito sa Osaka? Let me know in the comments. Kasi definitely, I'll be back. Gustuin ko man na yung buong stomach space ko ay sa okonomiyaki. Pero mukhang masarap din na rin. Niluto rin sa harap mo eh. Try natin yung yakisoba. So, pork yung nakikita kong protein niya. Nice color. Try natin to. Sarap din ito. Alat, maalat. Sarap ng pagkaalat niya. Tapos, merong caramelized texture saka flavor. Kaya sarap. Masarap yung yakisoba pero okonomiyaki for the win. Ito, first vlog pa lang natin. Short vlog lang. Kasi hindi talaga to yung ano natin. Short stop lang tayo sa Osaka. Yung mga susunod na vlogs, yun ang talagang pangmalakasan. Yun ang inyong aabangan. Simula pa lang to ng Japan food tour natin. Hope to see you sa next ones.
Kung nabitin kayo, tuloy ang food trip dito. At syempre, huwag kakalimutan click ang subscribe button and notification bell para kita-kita tayo sa next food vlogs ko dito sa Japan. Thank you for watching. I'll see you in a bit.